guys, meron tayong fish. Ayan, finally mag-uulam tayo ng fish. So ano siya, 20 dirhams. 2 kilo na siya guys, madami. Hindi ka lang kaya ng fish ito. Like this. I don't know what kind of fish. Basta isda. Ngasan muna natin yung ating fish. Ay po, nanunusok ba? Sakit. Ayan. Ay, ang fresh. Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Mapula pa ang hasang. Yan ang matigas. Hindi ko na kung anong klaseng isda ito. Para siyang galunggong. Baka galunggong ba to? Hindi ko na kilala yung galunggong. Ito nga lang pala. Yes! Skad galunggong nga. Syunga ba? Skad galunggong. Ano siya? 20 dirhams is nasa 200 plus na sa Pinas. 200 pesos in Philippines. More than 200. More than. Nakakaano mag-vlog. Ngayon na nga lang ako nag-vlog ulit. Pero syunga pa. So, ano, gagawin ko dito is, yung may suka, ano ba tawag doon? Lagyan natin yung suka. 6 lang yung iluluto. So, 6, pwede na yun. Tag-3 ba? Tag-3. Minsan lang kasi ako makakain ng fish. Ay, ano pala, kumain pala kami ng fish kasi binigyan kami. Pero ibang fish kasi yun. Ay, ang dami. Ang dami. 4 to 1. Okay. Gawin ko na parang tag-4. Umiirit. Umiirit pa ba? Tag-4 na tayo. 4 dapat. Ang dami na. Pero okay lang kasi mamayang gabi ba? Nagkakain pa naman ako mamayang gabi. Minsan ako kumain dito pag gabi, pag masarap ang ulam, pag gusto ko ang ulam. Diretso na natin sa kaldero. Ay, kaldero ba tawag dyan? Nagluluto na ako dito pag gusto ko, pag ulam, pag isda. Kasi gusto ko ako yung magluto ng isda. Kasi yung pagluluto dito, ibang luto niya sa fish. Ayan, dito nalagay. Kasi yung luto niya sa fish, hindi ko gusto yung niya. Hinahaluan niya kasi kung anik-anik na yung mga sangkap dito. Mga pangito yung lasa. Tapos pag prito naman, nilalagyan niya kung ano-ano mga recipe. Kakaloka. Pwede namang asin lang. Kaya magic sarap. Yan, nagasan ko na yung fish. I'm your chef today. Ayan. Hiwain ang kamatis. Minsan ako magluto dito nakakalawa ka. Araw-araw na lang tayong lumalaban sa buhay. Kailan ba yung championship? Pinakamasarap magic. Meron tayong magic sarap. Kaya ito iba. I love fish. Ano yung onion? Onion nakakaiyak. Onion makes me cry. And, kalimutan. Asin, salt. Nakakaiyak yung ano. Oh my gosh! Onion makes me cry. Oh. And then, vinegar. I will put little oil. Ay,